Gagawa tayo ng lumpia, guys. Ayan, may carrots and sayote. Ayan, iwa-hiwa ko na. Prepare ko na yan, guys. Ito guys, ginigisa na natin para sa lumpia. May carrots, may sayote, sibuyas, bawang. Inaluan na natin ng oyster sauce and magic sarap.
Masarap. May asin, may konting soy sauce. Yan. Tapos babalutin na natin ito guys. Para maging lumpia. Okay. Hintay na lang muna sandali. Ang lumpia natin. Lumpia. Naminis na kasi namin ang lumpia sa Pilipinas. Kaya gumagawa kami dito. Yun, ito hobby. Okay ito guys. Tignan ko lang muna. Ito na guys. Babalutin natin siya. Lalaki na lumpia ako. Lalaki na lumpia natin. Parang higante. Sa Pilipinas. Ba't ganito kalaki ha? Ganito natin naabakan to.
Okay.
ako, oh. Sa mukha. Ala, grabe siya. Scotch tape sa mukha galing doon sa may doon sa nalagyan.